Walang nakakaalam kung kailan darating at kung gaano kalaki ang pinsalang iiwan ng bawat sakuna, kaya't mahalaga ang pagiging handa. Ang mga ito, isa sa mga tinututukan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Kaya naman, patuloy nilang pinalalakas ang kahandaan at kakayahan sa pagtugon sa mga sakuna sa pamamagitan ng isinagawang Exercise Design Course Training. Isinagawang training sa pangunguna ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Kabilang sa mga tinalakay ang tamang pagbuo ng exercise design, scenario development, safety considerations, evaluation at coordination. Lahat naman po ng tulong na kailangan ng ating mga kababayan ay nakahanda po ang ating probinsya. Kung kailangan po ng augmentation ng ating mga kababayan, yung ating provincial social welfare naman po ay sapat po yung ating relief kung kailangan ng augmentation. Layon ng pamahalang panlalawigan na magkaroon ng mas handa, matatag at mabilis tumugon na pamayanan upang maprotektahan ang buhay at kaligtasan ng bawat Pangasinense sa oras ng kalamidad. Jose Robert Inventor, RNG News.